So ayan, may nahuli silang agila. Hindi ko alam kung anong klaseng agila to. Papakawalan na ngayon. Picture bro. Grabe ka. Wow. Picture lang sa inyong paan kay kuha man yung picture video mo. Grabe oh. Buhi anak ka no. Ano karon na rest nimo? Pag bing adlaw. Ito sa mga pagkuha. Philippine Eagle. Dili lagi ni ba siguro. Magilang ito ay man tong banog kay puti man tong dre oh. Puntik-puntik pa. Wala lagi mahit lagi. Tingnan yung pakpak niya. Napakahaba, di ba? Karan sa. Yan na lagi dito. Sabi pa ko. Sabi parang pa ko sa. Ilok no. Murag banog mo, tini banog dipod banog. Kuan lagi ni katong kuan sa gabi kagabi ba? Di mo kuha na. Kabiyanan eh. Kabiyanan. Dito dito. Okay. Papakawalan mo na. Oh, pakakawalan ko na kasi nakaawa naman to. Saan ang papakawalan? Dito lang. Ha? Matang lawin. Si Cobert. Matang lawin. Nagagap po ito. Matang lawin. Mata pikas okay ko ano. Tingnan mo yung mata niya, bro. Gamay ang pikas waling. Dito walang ano. Gamay sa. Pagamoy ko ba dahil ito ko. Dako kalimutan diri sa. Nagamay kalimutan ri pikas oh. Ulit yan, nakita pang gabi lang to. Ito pang araw. Asa? Ito pang gabi. Night vision. Oh, night vision. Ito pang division. Oh. Ano kasi nakita ko to sa gubat. Basang-basa, hindi na makalipad. Yung ano pakpak niya basad. Ando na siya sa lupa. Kaya ginawa ko kasi naawa ko kasi para di ba parang tao. Gutom na siya. Oh, nindot ha. Kaya okay na siya ngayon, kaya Papakawalan mo na. pakawalan ko na kasi nakaawa naman. Kasi pag inalagaan natin pero kinulong naman natin, hindi nakaano yan. Dapat pakawalan natin. Bigyan natin ng freedom, di ba? Yeah. Murag manok sa mangisog ba? Oh, lolo kuyaw kayo. Tingnan nyo, Oh, lolo. Ganyan lang. Ikata kay mulupad na siya. Na mo pinakan dia. Ako ko na no. Gamay ra to no wala man. Yan, kanang kokor na yan. Ako ko ra. Papaak sa ta. Ma ako. Yung ano niya, yung Kani makakamburas niya murag. oh, matalas na matalas oh. Gula naman na kayo no. Ulo no. Bulan eh. Man. Pila himbis pa. Iya, hininyalan, bulot hininyalan bang. Rekon sa bata. Lolo. Masuko siya man. Pero ano hinay hindi mo baway yung tao. Lolo isu. Lagi taron. Gay. Para na. Fire. Sig dagitan niya glupad. Ato patubang babay, ato patubang babaw. Pwede rin diagon na. Bye gam. Bye-bye. Oh, bye. We miss you. Sana balik-balikan mo kami. Paalam na. Lupa na gina. Tugpol di ba? Ano So asa. baliha. Asam ka. Ito bang, ito bang. Ana. Dili lang magi kapaakon lagi ana lagi. Migo naman ito. Sakto na. Okay. Okay? Bye-bye. Covered. 1 2 3. Kuha eh. Batog. Sila balik na ito niya gabihin niyo rin. Sila dako, ayaw ba yun? Dako kaya. Kadako ang maglupad oy. Kuha. So yun, pinakawalan na nila. Salamat Shopee. Magbag, lupad na. Ari at bang. At bang.